Good afternoon everyone, I am Richard Saneta. Welcome to RMS TV. And you are watching RMS TV Unboxing Diary. Yun, di ba mga tropes? Sobrang amazing na itong unboxing ko. Kung kayo ay kung di pa kayo nakakita ng Xiaomi Mi 11, ako na ang bahala sa inyo i-introduce ang Xiaomi Mi 11. So, before ako mag-start ng ating introduction ng unboxing ng Xiaomi Mi 11, syempre, papakita ko muna sa inyo kung paano ba, ipapakita ko or ipapaalam ko muna sa inyo kung paano ba ako nagkaroon ng Xiaomi Mi 11. Syempre, noong March 5 hanggang March 12, nagkaroon sila ng pre-order na Xiaomi Mi 11. Then, dun sa pre-order nila yon, meron silang promo, kaya di na ako nagdalawang isip na i-avail talaga si Xiaomi 11. Para ma-avail mo ang previous nila, kailangan mo mag-pre-order muna mga ka-troppers. Ang kaya ginawa ko, pumunta ako ng Lucky Chinatown Mall, then punta ako ng Xiaomi Mi Store. Ito yung authorized store ng Xiaomi sa Lucky Chinatown. Siyempre, pumunta ako doon, then nag-avail ako. In cash, binayaran ko siya ng amount na yun, kung magkano yung Xiaomi Mi 11 na yun. Then, ang kinagandahan nito mga ka-troppers sa pre-order ng Xiaomi, meron kang Mi desktop na free na worth of 6,990. Saan na pa? Napakalaki ng previous na makukuha mo. Nag-pre-order ka pa. And then, bukod dyan sa desktop monitor nila na 23 inches ang laki na monitor ng free nila, meron pa silang after sales na promotion. Kapag nag-avail ka ng pre-order, meron ka syempre 1-year warranty na 1-year warranty dun sa screen mo kapag nabasag ito. Di ba napakaganda na? Kapag once nabasag yung screen mo, meron kang free one-time replacement pa. And after 1 year naman, nag-extend pa sila ng 2 years na warranty sa Xiaomi Mi 11. So kaya agad-agad na ako nag-avail ng Mi 11 mga ka-troppers. Total amount of previous nila is 21,909. But nung nalaman kong 21,000 yung previous nila, agad-agad na ako pumunta sa Xiaomi Store Lucky Chinatown para mabili yung Mi 11 na through pre-order. So yung mga troppers na introduce ko na sa inyo ang paano ba ako nagkaroon ng Xiaomi Mi 11. At ito nga pala mga troppers ang free nila sa Xiaomi phone. Ito ang Mi desktop monitor, 23 inches. 23 inches to mga ka-troppers, diba? Napaganda ng Xiaomi Mi desktop. Yan, full screen na rin siya, diba? Kaya ang pixel niya rin po mga ka-troppers is 1080 pixel, high definition na rin siya mga ka-troppers. So yun. So simulan natin ang unboxing ng Xiaomi Mi 11 Home. So mga troppers, umpisa natin ang RMS TV Unboxing Series. Yun! Yan, umpisa na natin mga troppers. Papakita lang sa inyo ang Xiaomi Mi 11. So yun, ito na mga troppers ang Xiaomi Mi 11 phone natin na nakalagay pa sa paper bag. Kulay na siya na orange na orange. Diba? Napakaganda ng ating paper bag mula kay Xiaomi phone. Yan! Ito na ang Xiaomi Mi 11 phone. Yan, napakaganda. Very elegant ng kanyang box. Simple and color white ang kanyang box ng Xiaomi Mi 11. Diba? Napakaganda ng box. Box pa lang, maa-amaze ka na mga ka-troppers. So, buksan na natin. 1, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan! Ayan na po mga troppers ang Xiaomi Mi 11 phone. So ito na po ang laman na. So mga troppers, napakita ko sa inyo na sa loob ng Xiaomi Mi 11 kung ano itsura. Then meron kasama siyang charger and USB port mga troppers. And syempre, may kasama din siyang manual and clear jelly case.
Yan, ito ang kasama sa loob ng box ni Xiaomi Mi 11. Ayan. Then, sa Xiaomi Mi 11, may tatlong banat ng kulay. Meron siyang Midnight Gray. Ito yun. Ito yung aking na-upgrade na Xiaomi phone. Meron Midnight Gray, merong Horizon Blue, and merong Cloud White. And also, ang Xiaomi Mi 11 mga troopers ay ang rear camera niya po ng Xiaomi Mi 11 may rear camera na 108MP and wide angle camera. And meron siyang 13MP ultra wide angle camera. And also meron din siyang 5MP na telemacro camera. Bali tatlo siyang klase ng camera ito yun, ito yung ultra, ito yung wide camera niya, wide angle camera and ultra wide camera, and ito yung telemacro camera, 5MP mac camera. Then, dito sa front camera naman tayo, meron siya 20MP display selfie camera. Yan, di ba? Napakaganda ng kahit nasa mapagabi man o mapaaraw, sobrang natural yung kuha ni Xiaomi Mi 11. Wala siya masyadong filtered dito sa Xiaomi Mi 11 phone. Then, mga katrobers, papakita sa inyo ang sample video and picture ng aking pinagkuhaan kanina sa Xiaomi Mi 11. Nung nandun ako sa Lucky Chinatown Mall. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Pwede ka nang dito sa Xiaomi Mi 11, pwede ka nang gumawa ng movie or anumang gusto mong tricks dito sa Xiaomi Mi 11. Dahil stable na siya, hindi na siya yung shaky kapag kukuha ka ng video. Napaka-stable talaga ng kuha niya neto. At ito ang sample video na ipapakita ko sa inyo, mga troopers. Bang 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 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이면 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방팔방 어방가 사뿐한 도배 wow 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we're back like this 모두 다 같이 좀 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang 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 Then, ang Xiaomi Mi 11 para mga troopers, merong 120 refresh rate. Yan. Ito ang 100. And napakabilis na kanya, napaka-smooth ng kanya pag-swipe. Ayan, napaka-smooth niya lang mga troopers. Walang kalaglag ito, ating Xiaomi Mi 11. So yung mga troopers, ang battery capacity naman ng ating Xiaomi Mi 11 ay 4,600 mAh. Napakabilis naman itong charging time. And maya-maya mga ka-troopers, ipapakita ko sa inyo kung gaano kabilis na ang charging time nito. And natry ko lang pala ito yung i-charge siya. And 30 minutes, nakaka 50% na siya. Doon nag 1 hour na siya, naka-automatic, naka 100% na siya na-charge. In 1 hour, di mo akalain na ganun siya kabilis na nag-charge sa netong Xiaomi 11. Kaya pag nabinutan na ito, very affordable and napakasulit na mga ka-troopers. Bang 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 Ang kanyang memory naman mga ka-troopers ay 8GB RAM and 256 ROM. Yan, di ba nakabilis yung 8GB RAM niya is yung
operating system niya. Yan yung 256 gig naman is yung internal memory niya dito sa Xiaomi Mi 11. Kaya sulit na, hindi ko na kailangan. Kahit wala siyang slot ng core memory, hindi ko na kailangan dun kasi at napakalaki naman namang internal niya is 256 GB na ang internal. 8 GB RAM na rin siya sa kanyang operating system. Napakabilis talaga. Smooth na smooth. Ito kung gamitin nyo ang Xiaomi Mi 11. Then, ang kanyang SIM card pala mga katroper. Ang Xiaomi Mi 11 ay naka-standby sa 2345G na SIM card. Kaya kung sa inyo any SIM card dito pwede na ilagay dito sa Xiaomi Mi 11. Ang CPU ng Xiaomi Mi 11 ay Qualcomm Snapdragon 888. At ang kanya namang operating system ay Android 11 MIUI 12.5. Ito na yung pinaka-latest version ni Xiaomi phone. Kaya kung ano sa inyo, sobrang napakahalimaw na itong phone na itong Xiaomi Mi 11. Kaya talagang mapapabili ka sa kanyang specs. Napakaganda. Talaga na itong Xiaomi Mi 11. At pala na itong ating Xiaomi Mi 11 ay 196 gram lang mga katropers. Hindi rin naman siya ganun ka-kaan. Kaya napaka-very handy na itong Xiaomi na ito. Yung pagkatulog niya, sobrang easy kita. Very simple and elegant talaga na itong Xiaomi Mi 11. So yun mga troppers, napakita ko sa inyo kung ano pa meron sa Xiaomi Mi 11. Hindi ko na lahat napakita ang mga good features ng Xiaomi Mi 11 kasi di man ganun ako talaga professional unboxing. Pero at least na-try ko kung paano mag-unboxing na Xiaomi Mi 11 kasi ito yung pinaka-latest phone ko na nabili. So yung mga troppers, ang Philippine price pala ng Xiaomi Mi 11 ay 36,990. Napakasulit talaga na itong phone na ito kapag napaskin nyo talaga mga ka-troppers. Yun! So, yun, kung kayo ay bago pa lang sa YouTube channel, please click the like and subscribe button upang kayo ay maging updated sa aking YouTube channel. So yun, maraming salamat po sa inyong papanood sa aking RMS TV Unboxing Series. Yun! Sana nagustuhan nyo po ang aking unboxings for today ng Xiaomi Mi 11. Hindi naman po ganun ka-professional ang aking pag-unboxing, pero at least I'll try my best na mabigay ko sa inyo kung ano ba meron sa Xiaomi Mi 11. So, stay safe po sa lahat before I end this video. Stay safe po sa lahat at mag-ingat po tayo lahat. Always wear face mask and face shield for our safety pag tayo ay lumalabas. So yun mga troppers, maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muling panonood ng aking YouTube channel, John RMS TV.